Yan, thinking ang bergabang nga. Yan, pareha. Yun, sa mga, ito piraso, sobre ini, ini, ang gabang ini. Berapa ito? Ito, 70. Ito pula ini, may ibog pa ini. Undahan. Okay, nabaga. Laman. Laman na tayo. Oo, tama. Ito sa gabi naman ni Pio, pinunta. Ano po naman ni Pio?
Nakakuha ka. Sige ka na. Dahil nga umura mo, no? Pagbabayi. Wala ka na bumagbabi. Pagkaunti. Araw na pinagkita. Pero fake lang ba ba? Lipot mo na ako. Ano? Nasip atay ko. Mura ako. Tapos ang design niya mo na. Mura ako. Parang fresh na.
ano ulok mga bago talaga siguro yung parang para napakoy. Ito ba yung sarang ay dito mga burang na marabulang pag-ibig.
Yun na sinabi. Nakakoneview pa din. Wala. Alam ko nang alam ko nang ano. Mil pala net review yan. Nakap na ngayon din ako.
Holding na ba na yun medyo? Ara! Okay, ano? Lumanong, walang dapat. Paling mo man makasit ni pa.
siya. Ay, magbuli ka pa. TV. Hindi ko malinawan na yun. Di, diferensya nung? Boy, sik ako. Nagkatalaga ako. Buro ako ng Nansi ka pala. kayo.
Ano sobra? Na. Matangan. Oo.
ka. Tikpa ka na nga. Bako, ma. Nan. Ikaw ang